Kaya ba? Ay, okay. Mo ni himong gamus. Kaya ba kuya? Kaya ba? Mo ni himong magamus. Yummy. Ito siguro. Ano ko? Sino? Hindi pa kap. Kaya ba? Kaon. Picture sa dito. Bigot. Oh, diba? Kaya ba? So, Nanganong siya ba? Lagi. kaya. Sa makita. Ma'am. Mo ni say tayabama or steel. Oh, takuan. Basang ka mo. Okay na. Tusok another langob na sabitan no. Makita nato mga katusok. Yan. Grabe. Grabe na adventure mga katusok. Oh, kita na ito mga katusok oh. Yan. Yan, grabe ang pangalagang Siargao. Grabe na nature. Mga makita nato, grabe ka nice mga kagusok no. Grabe. Hindi ka makalaong na nga ba ang ano, panahon sa una. Mubalik na mo diri, mubalik ra. Oh, ang pagkaon no. Mo ni tayaba sir. Pwede na sa kanon. Pero bawal naman ang kumahon. Nasa ka pagkawag ng kaon. Kuya ito ka ng unod na kaon. Sa may kwaon? Kaya ba? Kanon? Oh. Ay. Wala na sa na may unodan na.